Solusyon, corona crisis sa ating nation. Dapat gobyerno may solusyon. Nagkaroon ng instant session, gumawa ng resolusyon. Media, radyo, TV station, obedes ng buong nation. Duterte may declaration, lockdown o isolation. Lahat Pinoy magbabakasyon. Walang tindaw ang solusyon. Bawal atin mga okasyon, pati na din mga recreation. Mga pulis ng konsumisyon, curfew dami ang violation. Makituruan na ng leksyon, overnight sa police station. Mayayaman bigay donasyon, mahihirap hintay ng rasyon. Mga tao wala ng opsyon, ito ng normal na situation. Tulungan para sa nation, no reklamo, no more question. Sana lahat cooperation, lockdown, no more extension. Purpose mask for your protection, alcohol for disinfection, social distancing with abortion, stop muna socialization. Bawal lumabas. ADA as a donation, frontliners walang protection, mga doktor nagka-infection, AOH kulang sa aksyon. Nagkaroon pa ng detention, House Duterte pa ang faction, opposition yan laging mention, imbis na part ng solution. Di ko alam anong intensyon, krisis na nga mayroong pang action. Pilipinas, oy attention, alam nyo na next election. Gobyerno nawa ay mag-function, gamitin tama ang posisyon, mag-isip ng tamang solusyon. Puro dada kulang sa aksyon, proper hygiene, good sanitation, madlang people follow instruction. Sundin lahat ang direksyon, nandi maubos ang population. Ay, pwede na pala itong lumabas.